Suklay-suklay din pag may time. Kung masipag ka, kuha ka na lang ng sarili mo. Free pa, 'di ba? Ma-enjoy mo pa yung nature. Ba't ayaw nyo maging friend sa isa't isa? Maging friend naman kayo sa isa't isa. Friendship 101. Hello friends, good afternoon. Ayan, after work, bumili ako ng pangkuha ng berries. Ito yung ginagamit pagkuha ng blueberries. At saka, ito, laruan po to ng mga bata. Bumili din ako. Lalagyan ng berries. Yung bar pluka, ito, yung pangkuha ng bar, 59.90. Mas ito naman, ang cost niya is 20 kroner. Yan. So, ginawa ko, hindi ako kaagad umuwi. Napunta ako dito kasi malapit lang naman to sa bahay. Nanguha ako ng berries. Sinampulan ko kaagad. Gaano kadami ang berries dito, friends. Tingnan niyo, friends. Wala akong stand, kung kaya hindi ako nag-vlog talaga while nangunguha ng berries. Sobrang dami. Yan nyo, ha. Kita nyo yan? Malapit lang to sa bahay. Sobrang dami talaga. As in, ang mangunguha lang ang kulang dito, friends. Yan. Kasi karamihan ng mga tao dito, tingnan nyo, friends, oh. Karamihan ng mga tao dito, gusto nila bumili lang sa tindahan. Yung tapos ng kinuha. Pero kung masipag ka, kuha ka na lang ng sarili mo. Free pa, 'di ba? Ma-enjoy mo pa yung nature. Yan. Hindi ako nag-vlog nagkuha ng ng mga blueberries kasi nga wala akong stand, friends. Yan, inaano lang natin yung sobrang hinog na. Kasi lang naman yan, malalagas. Yung hindi pa hinog, balik ka na lang. Dami kasi ng sobrang hinog na, malalagas lang yan. Yan. So, yung ginawa ko, friends, yung enough for today lang yung kinuha ko. Fresh kainin. Tapos, for example, bukas, kasi off ako, pag wala akong maboard ako doon sa bahay, ayun, mangunguha ulit dito. Malapit lang naman. Yan, yung sobrang hinog yun yung kinukuha natin kasi lang na yan, masasayang. Itong mga hindi pa masyadong hinog, dyan lang muna yan. Sobrang dami talaga, as in. Mangunguha lang talaga, wala dito. Yan. Tingnan mo to, tanggal na nga siya kasi sobrang hinog na niya, oh. Tanggal na siya sa Maluloka kayo, friends, kung andito kayo, makita nyo in person. Maluloka kayo sa dami ng berries. Ayan, friends, medyo mabigat na yung lalagyan ko. Parang naka 1/4 na ako. Yan. Uuwi na ako at kakainin ko na tong berries na nakuha ko for today. Yan, yung blueberries na sa ilalim. Uwian na, friends. Uwian na. Kasi meron ng pang snacks. Kung gusto na naman bukas kumain ng berries, edi punta na naman doon. Ganun lang kasimple. Kasi sobrang dami, friends. Nakakaloka yung berries dito. Wild berries. Yung kakain lang ang kulang. Ayan, friends. Nilagay ko muna sa glass, yung usual na ginagamit kong baso. Maliit. Maliit yung baso para dito. Madami siya. Kaya nilagay ko sa medyo malaking bowl na
colorless para ma-appreciate nyo yung ganda ng berries na fresh. Yan, di ba? Fresh berries. Ang kukuha lang ang kulang. Free. Berries for free. Yan, tanggalin muna natin ng mga... Uy, ano ba yan? Tanggalan natin ng mga hindi kakainin. Uy, ano ba yan? May sumawa na snail. may na ano pala ako na snail. Na harvest. Ano ba yan? Hindi pa naman ako kumakain ng snail. Ba't ka sumama? Ha? Hindi ako kumakain ng snail. Itong mga hilaw at saka yung hindi pa masyadong hinog. Kasi yung ano friends, yung blueberries at saka raspberries, minsan magkatabi sila. Yung raspberries, ayaw ko nang kinukomb ko. Ito, what I mean friends, ito, ginagamitan ito. Yan, ayaw ko. Kasi, madudurog. Kaso pag magkadikit sila, sumasama yung raspberries. Kaya, yan, hindi pa hinog, nasali. Pati pa yung snails, nasali. Harvest ng blueberries. Iwan ko nga ba yan? Kawawang snail, machuchugi lang yan. Ba't sumali siya dito sa hinarvest ko? Ayan, meron pang isang insect na sumali. Saan ba yan? Huwag kang sumali sa kakainin ko. Yan, friends, relaxing po. Relaxing ang manguha ng berries at saka relaxing din ang kukunin mo yung ayaw mong kainin. Pag wala masyadong mga not included, dapat pag inisa-isa mo siyang kukunin yung blueberries, pero it takes time po friends. Kung na-remember nyo, dati umupo ako doon sa isang upuan. Tapos nakikita ko na madaming blueberries. Tapos hindi ako ready. Kasi dati wala pa akong pang-comb ng berries. Tsaka hindi ko rin expect yun na manguha ko ng berries. Kaya wala akong pang-comb. Ayun, isa-isa kong pagkuha. Kaya walang masyadong mga dahon at iba pa. Ngayon, may mga dahon. Kasi sinuklayan ko yung blueberries. Yun. Suklay din pag may time. Ito yung nakaganda pag summer dito. Kasi maraming pwede kang gawin. For example, kung gusto mo ng fish, punta ka ng dagat, ng isda. Free lang naman. Di kailangan ng mga lisensya, whatever, para mangisda. Kilala ba dito sa Ayan. Tapos kung gusto mo manguha ng berries, pwede. Uy, ito rin merong Halaka, yung snail, friends. Kita niyo yung snail. Ano ba yan? Snail. Snail. Hey, snail. Are you okay? Ang snail at saka yung may uod na berry magkasama. Ayan, may isa pa dito. Ayaw pa huli. Hoy. Punta ka dito. Dali. Yan. Dito ka. Diyan.
Snail. Dito ka, snail. Magsama kayo dito, snail. Snail. Ano ba yan? Yan, magsama kayo dyan. Mag-drama kayo. Mag-drama muna kayo dyan. What's the drama? Over there? Kaya saan yan? Snail! Go there. Over there. Yan. Mag-banding kayo dyan. Lagyan pa natin dito ng may worm. Yan. Mag-banding kayong tatlo. Ba't ayaw nyo maging friend sa isa't isa? Maging friend naman kayo sa isa't isa. Uy. Friendship 101. Mag-friend naman kayo. Ano ba yan? Yan. Mag-banding kayo eh. Banding din pag may chance. Wait dyan. Kasi nandyan si worm. Oh. Ayun na, sumama si worm. Yan, nakita niyo friend. Sinama niya si worm. Sinama ng ano. Nakita niyo. Kita niyo yun friend. Sumama. BFF na sila friends. BFF. Ito na lang ano, hindi naging pag BFF. Yan. Sana yung mag BFF. Yan sila friends. Yan. Back to reality na tayo kasi pinakawalan ko na yung ano, mga strangers na sumali. Tulad dito, hindi naman siya masyadong maganda. So, tapon na lang natin. Ito. Ganun talaga. Ayan, meron na naman ako nakita na stranger. Siguro, isa sa, yung mga ayaw na mga ganyan, yung mga insects, ayaw ng snails, kaya doon na sila sa department stores, groceries, ganyan, doon na sila bumibili. Pero kung gusto nyo na kayo talaga yung kukuha ng berries, yan, makakasave kayo friends at the same time. Maganda din na experience, 'di ba? Na ikaw yung kukuha mismo ng kakainin mo. Masarap din yun na experience, friends.